And those were the first durian fruits. Yes. So, dahil doon, simula ng nagwika ang ermitanyo ng orasyon, ay biglang naglaho ang prutas dati, di ba, na itinanim ng hari. And then, after that, nagkaroon din ng mabahong amoy. Amoy smell. Yeah, so mabahong amoy means like that's something is stinking, right? yeah, stinky, like unpleasant smell. That's why so that's how durian began, how durian fruit began. So it's a sad story, di ba? That was very very good lesson, but it was exhausting. Exhausting and masakit sa puso. Masakit, like parang na minahal na sana siya ng Reyna. Siya ng Reyna. Kaso lang, sa sobrang excited niya na i-invite yung lahat ng tao sa bayan, nakalimutan niya yung tao na nagbigay sa kanya nung pag-ibig. Ang nangyari, pinarusahan siya ng ermitanyo, di ba? So, ano ang masasabi nating aralin sa alamat na ito? Ang aralin na ito ay pagpasalamat is gratitude po. Pagpasalamat. Tama, nakuha mo yon. Dapat kapag may tutulong sa'yo, hindi mo dapat kalimutan. Dapat tayo maging like we have to be grateful, right? Yes, dapat tayong magpasalamat sa kanila. Ibabalik natin kung ano man yung kabutihan na ginawa nila, ibabalik natin sa kanila. Huwag natin silang kalimutan. Sabi nga sa Pilipino, na may kasabihan nga kami sa Pilipino na ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makarating sa paroroonan. Understand that? More or less, like the one who is not grateful, you will never learn, or something like that. The person who will not turn back, like you don't hindi marunong lumingon, like you don't you forget where you came from, you will never get to where you wanted to be. So that's the lesson. Okay, so maraming salamat. Masaya ang di ba? Masaya ang aral sa sa alamat na ito. Kumakain ka ba ng durian? Hindi pa po. Hindi ka pa nakakain? No. Walang durian dyan sa Pulan? Mabaho yun. Wala po. Mabaho. Pero masarap. Yes.